So dito, nagkaroon ng bawat bata may tanong. Pangit ni Joven, itlog niya parang Joven. Hadlang lang yan sa ating kinabukasan. Kailangan mo daw siya i-ganon dito para maramdaman mo dito. Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paolo. At ito ang hashtag PP Pampamilyang Paolo, kung saan dadaanan natin ang mga memes tungkol sa channel atin agad simula sa mga bago dyan para tong bersyon ng narsisismo. Kasi diba sa lahat ng mga panlalait at paghusga na nakukuha natin, kailangan din naman natin maging confident sa ating sarili. Kaya atin na simulan. Talaga Ichi Kimchi. Sakit sa mata nito. 4K resolution ba yan? Up ang K sa 4K. Cancer po. Salamat sa suporta nyo. Paano nyo na yan? Pasubscribe nyo sa lahat ng internet na nakakonect yung TV na yan. Speaking of which, magawa pala tayo TV, ano po, 65-inch parang, ano lang to, teaser. Meron talaga tayong room tour. Binubuo ko pa yung kwarto ko. Meron na tayong mga acoustic panels, diba, para pag sumisigaw tayo ng, bakit di ka nagpapahinga? Hindi mag-e-echo ating pagka-ignorante. Sa separate na video na lang yan. Pero dahil kay video, meron na tayong appetizer para sa inyo. So, i-like nyo lang yung video para mapabilis. Sunod, bakit gumalaw si Pochita? Galing kay Michael. At si Marco magbibigay ng news regarding sa NCAA. Hindi naman siya gumagalaw. And international sports. So dito, nagkaroon ng Oy, tol! Bocha, puro ket October na, tatawagin ko si Ed Kaluwag dito. Sige ka. Kinabahan ako dun Buti ka pa nagpaparamdam. Dapat si binabantayan mo yung Bolbol Dapat si Bolbol kasi di binabantayan parang take. Bantayan mo yung Bolbol. Ayusin mo buhay mo wala kang silbi Puro nasa pakato ka na sa tissue Gamit na gamit ka na. Alam ko na yung thumbnail ko ito, nakagano'n ako parang gulat na gulat. Lagyan ko ng circle yung si Pochita. Pocha, nabubuo na yung content. Sino mang multo yun? Baka natabig ko lang. Baka natamaan ko lang tapos gumalaw. Umaalog naman Okay, iibagsak na natin para safe. Yan. Pag ito nalaglag pa. Okay, sunod. Galing kay Brief Concept. My kind of watch together. Ngayon, umay na ako sa mukha ko. Sige, daldal pa pa Puro pusa. Kasi may kasama ka naman, niloloko mo ako. Kung akala mo naman, single ka. Sino yan Naku, masakit niya pag kayo naghiwalay Ako pa may kasalanan Walang ganun Ihiwalay niyo ako dyan Pero maraming salamat. Galing kay Anat. Okay, nakakainis yung pangalan mo. September 30. Alam mo, dumaan na. First day of suot. Sa iba yan nakita ko nga yan. Cancer. Isang K lang kasi, pero ibang sukot yan sa Torah Commanded Holiday celebrated for 7 days beginning on the 15th of the month of Tishrei. Grabe glow up ni Tito Pao galing kay Galaxy. Tito Pao. Aray ko po. Tito Pao. Tito Pao, Tito Pao bata version. Daw nagsando kayo pero sayang. Antayin nyo, magkikita rin kami ni Christian ulit. Maraming salamat. Sunod, Paulo Lasrono Azoro. Kamukha ko talaga si Paqueño. Yun yung sabi sa akin Sinasapian na ako ng kayabangan talaga. Alam ko hinahanap niyo yung hanger natin, pero naghahanap kasi ako ng upgrade. Diba? Darating din yan. Antayin nyo lang, baka yung bakal yun na matigas. Diba? Papanlaban ko ay Pochita pag gumalaw na naman. Pero maraming salamat. Jobs Arts. Sinescuelo cover. Paulo galing kay Kenneth. Ano to? Cover? Ito may AI na hinihingi ko kasi dati alam ko hindi pa maganda Bawat bata may tanong. Ba't ganito? Ang creepy! Tampak na AI! Hayang buksan ang isipan. Basta nakatawag pa yung Pochita nung nalaglag, gumalaw siya. Sa science o agham. Tayo na Ayoko na. sa siniskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Okay, yakapin mo ako, Pochita. Pag-iisip. Pakatanga ko. Kaya pa may tumawag sa isa. Hello! Just na science. Baka isipin nyo. Ako yung tumatawag sa inyo. What? Okay, bago na tayo outro. Tuklasin natin ang siyensya. Bukasan ang ating bayan. Siguradong makakamtan.
Munti ka pa ako ma-stutter yung robot ko. Ito na gawin ko outro pero naman nag 2 million subs tayo kakantayin natin niya po. Tsaka parang concert pa. Sige, pag nag 2 million na subs na tayo. 1.6 pa lang tayo eh. Ngayon pala nagpapasalamat na ako sa lahat na kasama pa rin natin hanggang ngayon. Hindi ko inakalang tataas pa tayo. Masaya na ako sa 1 million eh. Hindi ko inakalang lalaki pa tayo ng ganito. Ito rin sabi ng jowa mo. Galing kay Home City. You look lonely, I can fix that. Ba't puro pusa? Lasa yung mga aso. Galing kay LB Draws. Lahat ng mga artist na makikita ko nasa description. Si Tito Mars ba yan? Kay Ato, si Ato. Kay Tito Mars, kay Tito Mars. Wag ginawa rin naman namin ni Ato yan dati. Ganyan talaga eh. Reacception. Kanya-kanya content yan. Importante nag-enjoy yung manonood naman. Nood lang kayo ng popcorn, di ba? Higalang kayo at enjoy lang. Taas pa. Kami na magtataasan ng ihi dito. Maraming salamat. Pag tumawa ka pala, yan, dyan mo kami panoorin. Kalimutan mo na yung kasama mo sa kwarto. Manood ka na lang. Di ka tayo iiwan yan. Pagkatapos yan, iiwan ka din yan. Titikman lang ang ating katawan. Yan naman ang ating tingin sa atin eh. Maraming salamat, Jasper G. Galing kay Perkinvan Arts. Process video of my charcoal portrait for Paulul. I hope. Ooh. Charcoal. So iba ang charcoal sa LED eh, no? Oo ba? Damn. Oh my God, nakatakot. Para ko, literal na nabubuo na ako bilang isang AI. Oh! Oh, charcoal to, pero bakit nagbabaga? Hey! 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 8/17/2023. Ay, may pirma pa. Paano ko makukuha to? Supportahan natin mga kapwa-cancer. Maraming salamat. So kung para malagay din sa mga pader natin, di ba? Nakukolekta din ako ng mga fan arts nyo. Maraming salamat. Galing kay Impossible. And speaking of AI, kasi puso kasi yan nung ginawa ko. Ginagaya ko yung sa AI. Ano ba? Ayop ka, out of context. Ayoko na. Sunod. Leche, downvote. Ayop ka. Nalala ko na ba tayo kung na ito ginagawa? Pero special ngayon kasi nag-upgrade tayo ng kwarto. Kaya Drain, solo to sukot 9. Sabi ko darating din to eh. Tsaka yung 6 and 9, nanaantay ko na hayop ka. Galing kay Specialist Act. Subscribe to our keyboard edition. Noir Timeless 82. Wow, ganda. Damn. So, kung mag-upgrade ng... sabi ko ba? So, mag-upgrade tuloy ng keyboard. Meron lang ako, ang parating sa akin ngayon yung head, itong tagalan nito. Tingnan mo naman, oh. Naka-tape pa yan. Tinape lang yan ng tatay ko. Pero papalitan na natin yan. Ito na mas maganda. May parating na. Antayin nyo lang sa ating room tour. Kung umabot na ng 20k likes, pabibilisin natin yan. Well, di ko kayang pabilisin yung Shopee at mga delivery guy. Pero ilalabas natin agad para sa inyo. Sunod. Nakita ko na to eh. Crazy Milk Tea. Dagdagan na dati si ano lang eh. Ito lang eh. Ngayon kilala ko na si Sanji. Hayop kayo. Nagtataka ako eh. Bakit si Sanji? Ang galing niya sa paa. Wala pa ako sa punto na ina-explain ba't ang galing niya sa paa. Pero chef siya. Kompleto na. Hindi nyo na ako malalait. Kompleto ko na ang mga anime. Naruto, One Piece, Bleach. Tsaka iwan nyo na lahat ng babae sa akin. Huwag na kayo lumaban. Pero ayan, I appreciate ko na talaga. Sunod, kay Joey Resurrection. What happened to Ball? Ay, dyan siya oh. Wala kang silbi. Di nga niya mabantayan yung multo sa kwarto eh. Ito, Bol na bayag. Bol niya bayag na. Bol! Ano yung lumalabas sa'yo? Para ko nanonood ng mga parang blue waffle ewan. Huwag mo ito tignan! Huwag mo tignan! Ano ba tong galit kay Bolbol? Okay, tingnan natin kailangan niya para si Bolbol. Sunod, Hungerman featuring Bolbol galing kay Lawrence Jasper. Yep. Si Bolbol mukhang alien dito. Pero kung darating din yung hanger ko, napakaganda galing Gamine Ku. Hope you guys like it. Nagustuhan ko yung upvote. Maraming salamat. Dito pa galit kay Joben, AI model made by me. Kaya Takunity. Pangit ni Joven. Itlog niya parang Jolen. Fuckboy Shatsuda. Yes, ang utak niya parang
parang propensi ke magalit ke oo at least sikat na ako may sa online ako lero pakalan ko pumain ang Diyos yung batoy ko parang tinggil isang mubo Di ba kayo makagago to? lang dead ball na ako Di ba ako papakanta niya rin? Kailangan AI lang talaga. ko sa kakadyakuil ko ay namayata sa kakadyakuil ko ay Ang taas ang boses ko! nagsasayaw pa sa lang. Sinira niyo na yung boses ko. Sira na, wala lang akong boses eh. Yung mga tayong comments. Kuha pati yung mura. Paano mo ito nagagawa? Pucha. Comment nyo nga dito yung gusto nyo makita AI. Baka yung top comment, hanapin ko yung gumawa ng mga AI. Papagawa ko sa isang buong kanta. So comment kayo nung pinakagusto yung kanta na gawin nila. Kaya kay Chester, before it becomes overrated. Matagal lang overrated, okay? Alam mo, ito yung masaya dito eh. Kahit kailan di ko naman ginustong sumikat eh. Kasama na lang ito. Kaya tito mo, hindi ako para ma-post sa social media ng personal kong buhay. Kasi hindi naman importante yun eh. Pero syempre, minsan nagbibigay ako ng glimpse o ng mga segundo sa buhay ko. Pero wala kasi akong ano dun eh. Parang, kaya nag-enjoy ako mag-YouTube eh. Kasi ito na yung pinaka maibibigay ko. Kaya binibigay ko lahat. Kada video, kada content, kada ano, binibigay ko. Kasi yun na yung makikita nyo sa akin. Hindi ako masyadong ma-personal na buhay. Kahit naman noon nung college ako, sinasanay ko pa yung sarili ko na mag-share ng mga bagay na okay naman i-share. Pero feeling ko kasi lagi parang hindi ako worthy makita ng tao. Parang ganun yung lagi ko na-feel pag post ako ng mga achievements o milestones. Pero sinasanay ko naman na sarili ko dahil sa inyo yan. Kaya lagi ako nagpapasalamat sa inyo. Hindi ko maaabot to kung hindi dahil sa inyo. Hindi ko to ma-experience na napakasaya. Diba? Parang hindi ko ipagpapalit to kahit ano. Baka lumiyak po. AI lang tayo. Lahat tayo emosyon. Sunod. Kaya maraming salamat. Dagan kay Michael Galdo. Inisip kung ano yung Pucha. nararamdaman ko. Ako boyfriend mo. Ay, pucha talaga. Ako. Tapos sa tingin ko hindi lang halik yung nangyari. Ilang beses ako nagchat-chat sa'yo. Asan ka na? Yung Parang tumatawa pa si ate. Iyak ba yan? Tawa? Iyak tawa? Porket nakasalamin ako yan. Kaya pala ang tagal. Naku po. Oh, babe, sorry. Wag mo ako mabe-babe dyan ha. Hindi ko sinasadya. Grabe energy agad dito. Babe, Hindi ko na ma-reach. wag mo naman ako pagsabihan ng ganyan. Next group, bigyan natin score, 5/10. Napakataas sa energy nga naman. Pinagpawisan ako eh. Okay, nasiko ko. Huwag mo ako! Wakan! Galing kay Kuya Justy to approve my first survey. I have his blessing. Baka baka yung blessing ko dyan. Like natatawa ako sa inyo. Congrats sa inyo. Naway hindi rin kayo maghiwalay habang nanonood sa akin. Sayop kayo. Sinaman nyo pa ako sa komplikasyon ng isang relasyon. Leche. Hirap na nga ng sarili ko lang eh. Dumagdag pa kayong dalawa. Pero maraming salamat. Upvote. Yan yung makukuha nyo kay Ninong. Galing kay JD. My reaction to that information. Ay, namamangha tayo eh, di ba? Sunod. Electrical Might. Literally no one. Paulo 2018 fading all. Okay, di ko lang kung nasa na siya. Nung lumipat ako, parang nawala na rin. Pero pahanapin natin siya. Okay, mag-alala. May mga parating din tayong bagong mga karakter dito sa kwarto. Mga pets na gusto nyo, di ba? Antayin nyo lang. Di tayo nagmamadali. Darating din tayo dyan. Kaya na-excite na ako eh. Galing kay Embarrass Map. Saan kayo makakita ng mga thumbnail tulad lang sa akin? I mean, sa mundo ng Pinoy commentaries or Pinoy, ibang-iba talaga mga thumbnail natin. Kasi talaga pinagtatsagaan ko yan eh. Nag-enjoy ako gawa ng thumbnail. Iba, lalagay lang yung mukha nila. Alam ko meron tayo na, pero lalagay lang yung mukha nila. Tapos yung mismo nila-reactan nila. Ano ba naman niya? Taasan nyo naman effort nyo. Wala kayo sa level ko. Hanggang dito lang kayo sa leeg. Parang energy lang kayo nila ate. Mapapansin mo talaga, ano yung thumbnail to ni Pao? Kasi ako rin, gusto ko natatawa na ako. Tinitignan ko pala yung thumbnail. Yun yung talagang sinisigurado ko pag ako nag-edit eh. Galing kay Joshua Dumondon, whole family uses single YouTube. Iwan mo na yung pamilya mo, wala ako dyan eh, leche. Pero nandito si Agassi, kalokohan. Pero okay lang naman. Kasi pag isa lang YouTube account nila, nag-share kayo ng view. So ako panoorin mo ako sa separate account yung hindi kasama sa pamilya nyo, okay lang ako dyan. Masaya na ako. Hindi ako magtatatampo. Hindi ako magtatampo. Sunod, Gojo pa. Ayoko naman maputol ang ating ang aking pasensya. Maraming salamat, Gio Enriquez. Galing kay Tamad na Dishwasher. Tita Paul. Wow! Layuan mo yan! Genjutsu lamang yan!
Hadlang lang yan sa ating kinabukasan. Sunod. Basag, galing kay Amogus. Ano to? Lowes, malapit na masira cellphone ko. At kaysa na maubos ang baterya. Oh, shoutout sa mga may mga basag ngayon na screen dyan na nanonood sa ating mga video. Okay ka lang ba? Hindi, mababasa pala yung phone. Okay lang ba yung phone mo? Sayang eh, pwede ka makingin iPhone kay Tita Tony nyo, wag sa akin ha. Pa natin dahil medyo nagpapaganda rin naman tayo katawan. Bumili nga rin ako ng parang gym equipment. Kasi ang meron lang ako dito, yung nakita nyo na dati, kung naalala nyo kay Rendon, mag-ano to sa akin eh. Ang ginagawa ko nga ngayon, share ko lang, pinagpapatong ko nga siya eh. Alam ko hindi siya safe, okay? Alam ko may mga magagalit dyan. Kasi masyado siya magaan sa akin. So pinagpapatong ko siya ng parang ganito. Tapos i-curl ko siya. Yan, gaganon ko. Kailangan mo daw siya i-ganon dito eh. Para maramdaman mo dito. Pero yeah, bibili na ako ng mas maayos. Pero yun yung pinagtsagaan ko. Alam ko, hazard yun. Huwag niyong gayahin. Pero syempre, pag hirap ka sa buhay, di ba? Ikaw talaga. Ang mahirap naman buhatin dito ay yung sarili nating bangko. Di ba? Galing kay Kandan. Natakaw magsabi ng ulol. Sino man na magsabi ng ulol sa kanyang kapatid ay mapupunta sa apoy na Mateo! Bago niya pulitin ng PS PlayStation. Tama. Kaya ako paulul nga ako. Hindi ako paulol ha. Paulul. Sunod. Paulul and chill. Sa mga kumakain dyan sa mga kumakain dyan hanggang nanonood sa ating video. Pasubo naman. Maraming salamat. Sarap. Sobrahan ka sa asin. Alat ka talaga. Atin Manila. Mahila ka, Justin. Ano ba naman yan? Ang liit! Dapat ganyan kalaki. Dapat ganyan to sa kalaki. So kung magpaturo sumayaw sa SB19, kung may nakakilala dyan, baka naman. Maraming salamat. Sunod. Walang magawa sa office. Ang imong reaksyon. Leche, sunod. Ano to? Tunay na cancer. Watch till the end? Huwag ka matuto mag-golf. The fuck? Kawawa. Pag ganyan, magluto ka muna, magsaing ka muna, baba ka muna, pakainin mo yung aso. Pinanood mo ba lahat? Spam salute emoji para sa ating sundalo. Maraming salamat. Baka ikaw pa lang nakabili na ako ng TV dahil dyan. Maraming salamat. Yan ang gusto ko sa'yo. Maraming salamat, potpotata. Ay ka ba? Paano mo natsagaan yan? Okay, okay lang yan. Maraming salamat. Pucha. Gusto ko sa mga cancer eh. Mahal na mahal nyo ako eh. Yan kay MG? What the... Oh! Hey! Woo! Oh! Sige ba? Labas mo. Pang content yan. Sige. Paano mo? Papasayaw ako na papa. English version? Every child has a question. What are this and what are those? So free up our minds and discover Sa science the agad. world Of of science. Tayo na sa sineskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang iyong pag-isip. Yung isikat na scientist. Tayo na. Tsaka sakto nga, maraming salamat. I am the best. Hayop talaga kayo. Si Coco yan, hindi ako. Leche. Talaga talaga. Hindi ako magaling sumaya. Kaya lagi ako dog show dito kaya ayoko gumagawa ng PP, hashtag PP. Malis ka na. Pero ang galing niya sumayaw. Maraming salamat. Uy, AI na naman. Time for another AI Paulul moment. Alam mo para sa rin ka. Nung dumating dati na para manalangin pa. Malayo pa. Mahirap na. Kulang pa. Hindi pa, medyo malayo pa to. Pero maraming salamat sa Trider, Mixels at pamuli. Road trip with Tita Bao galing kay Onins. Ako, ikaw, wag kang manood dyan habang nagdadrive. Iyan ka sa baba. Nakita mo yan, rip.
Ingat kayo palagi, tsaka pag meron nag-road rage sa inyo na matandang kalbo o sinisigawan ka, wag mo siyang lalabasan ha. Ingat kayo, panoorin ako na lang ang magpapakalma sa inyo. Doon tatapos natin mga memes ngayong linggo. Gusto pa na mga ganito, may natin hashtag PP na playlist. Gusto pa panoorin lahat mga toko sa channel, ating mga pinagdaanan throughout sa ilang taon na natin sa social media. Huwag nyo kalimutan i-like, share nyo sa mga mapansin yung friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo na mamaalam at maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.